Sinakay natin mga bay, sasakyan tayo. Bye bye. No, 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 no. Ya, paulay ba daw ka ng spadwe? Ha? Paulay ba daw ka? Magpaulahay ko? Oo, paulay ba daw ka? Di mo sunod ko siya. Ano mo siya, paulay ba daw ka? Magpaulahay ba daw ko? Oo. Dili ka nang paulay ba sa kwan ba ka nang sa convoy bitaw? Oh, kay mo tubil sa ko dito una. Okay, siya. Paulahay ra din ko sa kumboy dayan. Oh, muna lang ko niya. Wala? Patry. So ayan mga bay, bibiyahe na tayo ng Kalilangan. So ito po yung karga natin. So sana lang dito malaglag mga bay. So dalawa yung motor na dala natin. So dito yung isang motor natin. Sana naman, sana lang wag lang medyo na tumatakilid yung motor natin mga bay. Parang hindi ko alam kung sana lang dito malaglag mga bay. So dandahan naman yung takbo natin. Tayo pang nahuli ngayon, so hindi natin alam kung maabutan pa natin sila dahil yung takbo natin chill chill lang. Kaya mangyari nito sa biyahe mga bay, wag naman sana mga bay, wag naman sana. So kita-kits tayo doon mga bay. So Dumindorog kami dadaan ngayon. So nag-load muna ako kasi walang load. Yeah. Nging, kapit ka. Huwag ka sanang malaglag. Nag-slide. Kasi hindi natin alam. Huwag naman sana. Ay nako, parang kinabahan ako dito sa pwede na sitwasyon na to mga bay. Wala talaga to dito. Okay na. So may dala tayo na straw dito. Ayan mga bay, update. Dumindorog na tayo. So tignan ninyo yung karga natin sa likod, doon sa baba. So tayo wala. Yung takbo natin 40 lang kasi may dala tayo. Mahirap na. So Kalilangan labas natin nito mga bay. So doon at siguro tayo makikita sa ating mga kasamahan doon. Nauna na kasi sila mga bay, wala kasi sila mga dala na ganito, yung may dala sa likuran. So chill lang tayo, takbong pogi, takbong 40 lang. Ganda naman yung daan dito, hindi lupak-lupak, so goods naman. So yan, kita-kits tayo sa Kalilangan, malinaw mga bay. Makikita tayo doon kasi yung destination natin. So first time natin dumadaan dito, kung mawala man tayo, good luck na lang. Para marami naman yung tubig namin, 1,000 yung tubig namin. So hindi tayo takot niya na mawala tayo sa daan. Ha? Sultang mga €2,000.
2.5. So tipid man kayo eh. So yan mga bay, kita-kits tayo doon mga bay ha. Sabayan lang tayo. So yung karga natin sa likuran, down muna natin. Yung daan dito mga bay, may mga kurba-kurba din. Pero chill-chill lang tayo. Yan mga bay, nandito na tayo papuntang Kalilangan. So shout out kay ayan, maganda yung so check yung karga natin sa likod. Okay lang. Goods pa naman. Bapa na lang. Ay mo na. Ay, nag-gate mo din. How ka nasulod na? Kumbinto mo. Ha? Hindi ba sig likod? Likod ni. Malinaw, Kalilangan, kumusta na kayo? Yan ang mga itsura nila, grabe. So goods yung gulong natin, di pa nag-flat. Pinakarga natin ng maraming hangin. So bike. Yan. Ito, maganda to mga bay, hiningi natin to pang bike to. Ito yung karga natin. Oh, na dito. Oh. Yan, Pajero goods. Yan yung dala natin, marami naman. Yung helmet natin nandun pala. So goods yun, condition, walang aberya. So thank you Lord. So ayan, ito na episode mga bay is dito natin to tatapusin sa Malinaw, pero malinaw to. Pauwi naman tayo ng Valencia, pero parang matagal-tagal pa tayo dito mag ano mga bay. Yan po ang simbahan nila. Tagal-tagal pa tayo dito mag standby. So ayan, so hindi tayo nakapag-vlog ng maayos mga bay dahil kinabahan tayo dito. Tignan lang ninyo. Login ninyo. Kinabahan tayo. Buti na lang kanina mga bay, nakadala tayo ng straw. So nakaalala itong straw mga bay. At itong isang motor KMX kay father Hondoy. So goods naman, hindi naman bumibigay. Dugay kay nga kabalong. Grabe ka, nahiyo na platan mong gugni. Shout out kay GR. So muna yung pinaka dato na namo karon, kauban. Dato na ikini sa mga bay. Panawang itsura na. Ayan.
So dito ko na tatapusin yung vlog mga bay. So wag muna, dikitan muna natin to ng sticker mga bay. Sticker natin. May sticker. Yan mga bay. So kay GR 5 yung pinahingi niya na sticker, parang sobra yan ah. Dikitan natin to dito. Dikitan natin. Yan, dito ka. Huwag kang aalis dito. Diyan ka tumira hanggang masira ka. So yun po ang kanya red and good certified Gobex Gadchoy. Yung motor, tignan ninyo. Ayan, mga sticker yan sa atin, goods naman, walang problema. So yan lang ang ating vlog ngayon mga bay. So dito ko natapusin, pero may episode na, next episode pa tayo sa rides natin. Kalilangan Malinaw to Valencia. Bye bye.